Now, are you excited to learn more about leadership and volunteerism? Kung excited na po kayo, excited na rin po kami. We will now proceed to the next program to be handled by our next moderators. Pareya, Kuya Angel, and Kuya Wendell, the floor is yours. All right, thank you to our two ever radiant and vivacious moderators. From here on out, allow me in Partner Angel to take over. I am Wendell John Ramos from the Environment and Climate Change Division, and I greet you all, Ferreo. Now, for our first speaker on our Pyrathon, he is a, a master's in public administration student at the University of the Philippines, Diliman, a Bachelor of Arts in Broadcast Communication graduate with Latin honors at the University of the Philippines, Diliman, a professional fellow at the Hawaii Department of Education, State of Hawaii, United States of America, a news reporter and segment host at the ABS-CBN Integrated News and Current Affairs Regional Network Group, the Secretary General at the Philippines Councilors League Pangasinan Chapter, the Fellow for Future Bridging Leaders Program, Asian Institute of Management and Team Energy Foundation, a professional fellow for Young Southeast Asian Leaders Initiative of the United States government, an alumnus at the International Exchange Fellow of the United States Government Department of State, the Fellow for Young Leaders for Good Governance and Fellowship Program Batch 1. Let us all give him a warm youth welcome to the Municipal Councilor of Mangaldan, Pangasinan, the Honorable Aldrin Soriano. Ferreo, Honorable Soriano. Hello. Hi everyone, masantos si labit si Kain Amin. Naimbag nga rabi ikada kayo amin. Please allow me to speak in our language, Pangasinan, or it's a mix of Filipino. This afternoon, gusto ko muna kayong batiin ng congratulations and happy anniversary. Alam nyo kanina nung nagsasalita kayo, nung nami-meet ko kayo, yung mga mukha nyo even virtually, para akong, alam mo yung fan na makakita ng isang artista kasi nakikita ko yung behind this page which has created impact not only sa mga youth ng Pangasinan kundi sa lahat ng Pangasinense at sa mga opisyal din ng probinsya dahil sinishare nila yung mga makabuluhan at informative post ninyo sa inyong mga page. So congratulations sa inyo and thank you for inviting me, kay Kevin at sa lahat ng bumubuo ng grupong ito. Itong inyong grupo ay sobrang laking tulong sa ating bayan. Okay, let me share my screen. Okay lang po ba? Maikli lang to. Kwentuhan lang tayo. Hindi ako lecture. Hindi to lecture na very formal lecture. Guys, alam ko mga bagets ngayon, medyo yung attention span natin, medyo lang naman, maiksi. So, kwentuhan lang tayo. And exciting, no? Kasi nakakamiss pala na makasama yung mga SSG presidents ngayon. For the information of everybody, dati rin akong SSG president sa Mangaldan High. And, wait lang. Okay, let me share this. Wait, sorry. Hindi pa pala ready. Okay, dati rin akong student leader, no? And SSG president. Okay, wait lang. Okay. Kailangan ko palang i-download muna. Sorry, hindi ako techie guys. So, kailangan po lang palang i-download. Ito naman si Konsi eh. Okay, alam nyo, SSG president ako. And paulit-ulit to. Nagsimula ako ng grade 1 actually. Just to give a brief background, kausap ko kanina yung asawa ko. Sabi ko, paano ko ba ikikwento sa mga kapwa-kabataan ngayon? Yung naging journey ko. Hindi naman kasi ako basta-basta lang na naging konsehal. Sabi ko, sisimulan ko ba nung kinder ako? Nung kinder kasi ako, guys, pinag-deliver ako ng speech. Bilang,
hindi ko alam kung anong tawag doon, valedictorian ba yun or first honor. So pinag-deliver ako ng speech and hindi ko siya natapos. Hindi siya natapos yung speech na yon and bigla na lang ako umalis sa stage. So sobrang anxiety nung bata pa ako noon, yung sa stage fright. But eventually, sabi ko, I have to make it up. Yung mga friends ko, I felt like they were very disappointed. So, naging kinaibigan ko yung mga kaklase ko ng grade 1. And hindi ko alam na nagkaroon ng election, then they voted for me as the class mayor. So, mula grade 1 hanggang grade 6, naging class mayor nila ako. And hindi na nila ako tinatawag na Aldrin. Mayor na yung tawag sa akin. So, okay, ganito pala yun. Okay, let me share my screen. So anyway, kaya sobrang malapit yung puso ko sa mga student leaders dahil dyan ako nagsimula. And ayan, so I hope tama tong kiniklik ko, guys. Please let me know if nakikita nyo na yung screen ko. Okay, nakikita ko tumatango kayo. So I believe nakikita nyo. So my topic today is about youth leadership. But let me emphasize on the words you lead. Sabi ko kanina kwentuhan lang tayo dahil gusto ko malaman nyo yung kwento ko at gusto ko rin na ma-emphasize ninyo na napakahalaga ng kwento. Kwento dahil ito yung gagamitin ninyong pundasyon sa inyong mga susunod pang plano sa paglilingkod sa bayan. And let me start with you kung paano ako napunta sa politics. Siguro karamihan sa inyo hindi ako kilala. Dati akong news reporter sa ABS-CBN, nabanggit naman ni Wendell kanina. Pero hindi basta-basta ako nakapasok sa politika. Sobrang hindi inaasahan. Namatay yung father ko who was running for his last term as municipal councilor in my town. And I really wanted to continue his legacies, yung mga policies niya on good governance. So when I was asked if I was willing to substitute for his behalf, for his candidacy, hindi ako nagdalawang isip because I really believe that this is an opportunity to create bigger impact in the community. Siguro malaki yung, may impact yung ginagawa ko noon as news reporter, but I really believe na once you're in the position, you get to create policies through local legislations which would eventually make greater impact in the community. And I will share with you about that later. Medyo sa ating mga kapwa-kabataan, nakaka-pressure pag tatawagin ikaw na youngest. This happened to me when I was elected as councilor in my town at the age of 24. Ako po yung isa sa pinakabatang konsehal noon. And ngayon na nasa ikalawang termino na po ako bilang konsehal sa aming bayan, ako po ang pinakabatang konsehal pa rin po sa aming bayan. Well, as a regular member, dahil ngayon kasama ko na po yung aming SK Federation President na halos magkasing edad din naman kami. No? So ito, nakaka-pressure yung youngest. Aaminin ko yun. And kung nararamdaman nyo yun, you are valid. Sabi nga, diba? Nakaka-pressure dahil yung mga kasama ko, seryoso sila sa pangangampanya noon. Pero kung makikita nyo to sa mga larawan, ang ginagawa ko habang nangangampanya, nakikitikim sa mga ginagawang produkto ng aming bayan, nakikipagkwentuhan sa aming mga nakatatanda doon, at inaalam ko na may ganitong palang mga negosyo sa munisipyo ng Mangaldan. Alam nyo ba na ang Romana Peanut Brittle ay hindi talaga produkto ng Baguio City? Yun ay produktong Mangaldan. Alam nyo ba na merong salt refinery business sa Mangaldan? At alam nyo ba na gumagawa sila dito ng mga punda ng unan mula sa mga cotton na nanggagaling sa isang puno? So yun yung mga na-discover ko na hindi ko talaga alam na nag-i-exist dito sa aming bayan. Yun yung mga kwento na alam ko yung mga kabataan ngayon hindi masyadong alam tungkol sa aming bayan. And yung kwentong yun ang dinadala ko tuwing merong mga engagement, speaking engagement kagaya nito. Dahil gusto ko malaman nyo yung kwento ng inyong
pinaglilingkuran yung kwento ng inyong bayan. So, muli ang point ko dito, valid kung nararamdaman niyo yung pressure being the youngest bilang bata. But gaya nga ng sinasabi ng YCLE o ng Young Southeast Asian Leaders Initiative, you're never too young to lead. And let me share with you some of my experiences later. Okay? Pero, kung sa tingin nyo pressure itong pagiging pinakabata or pagiging bata, it's also an advantage. Tayo mga bata, sabi nila, masipag, determinado, very passionate kung saan man tayo mapunta. And I really agree with that. Maraming psychological researches na nagsasabi na ganito nga yung behavior ng mga kabataan, ng mga millennials, ng mga Gen Zs na kinabibilangan natin. So, I took that as an advantage. Gumawa ako ng ilang mga polisiya sa pamamagitan ng isang ordinansa, gaya na lamang ng pagkakaroon ng Agaw Yakalangwaran or Youth Day sa aming munisipyo. Ito po ay isang ordinansa. Ibig sabihin, pag ito ay isang ordinansa, kahit hindi na po ako konsehal or mapalitan na yung mga leader, habang ito ay isang local law or local legislation, mananatili po yan dyan sa munisipyo na kinakailangan i-implement. So, ang Agaw Yakalangwaran, it's Youth Day, kung saan iniimbitahan po lahat, kagaya ninyo, lahat ng mga SSG president sa mga pribado, sa mga pampribado at pampublikong paaralan sa aming bayan, kung saan nililibot namin sila sa iba-ibang opisina ng lokal na pamahalaang bayan ng mga Aldan. Alam nyo, nakakatuwa guys, no? Kayo ba, alam nyo ba kung sino or anong ahensya or opisina ng inyong LGU ang lalapitan nyo kung kinakailangan nyo ng sedula or kung kinakailangan ninyo ng tulong halimbawa pag mag-a-apply kayo ng scholarship? May mga ganong opisina na hindi alam ng mga kabataang leader kabataan sa aming bayan. At isa yung pagkakataon para ma-educate sila. Because we need to educate ourselves first before we will be able to empower ourselves, then eventually empower other people as well. So doon ako na, yun yung principle ko, kailangan ma-educate mo yung sarili mo bago ka makapag-empower ng iba. Because once you're educated, education, knowledge is power, you get to empower other people as well. Sino na yung may quote nun? Knowledge is power, di ba? So, I really believe in that. And so, through that, in 2017, we started it, and 2018 was the second. And this year, 2018, 2019, but apparently this year, because of COVID, we were not able to hold the Agaw Yakalangwaran because of some circumstances. And alam ko masyadong maraming iniisip yung mga pangamba, yung mga kabataan din. So we weren't able to do it yet for this year. And eventually, we're going to plan and hopefully makapartner po namin ang inyong organisasyon sa pag-iisip ng mga programa para sa mga kabataan. Kung mamarapatin po ninyo, kung pwede po natin gawin, hindi lang sa mga Aldan ang ganitong mga pagkakataon, ay mas maganda po sana yon. And again, this is through legislation. Next, ito, isa rin to sa mga baby projects ko bilang isang councilor. Yung Campus Journalism Rights Shop. It started in 2017, 2018, 2019. Kung tama yung kwenta ko. Ang objective nito naman, gaya ng nasabi ninyo, is to fight fake news. We need to inform the youth. Ito, mga campus journalists po ito, na mga public and private schools, elementary and high school and college dito sa mga Aldan. Kung makikita nyo dyan, dalawang venues yan. Pero ito yung nasa left, yung left column, yung first year, and yung sa right is second. Hindi pa naisama dyan yung third year. No? So that's 3 years in a row.
But apparently this year again, because of the pandemic, we weren't able to hold such. But again, through your organization, we hope we can also bring this in a wider scope. Na sabi nga ng mga DepEd officials sa munisipyo namin, yung Mangaldan lang yung may ganitong uri ng programa para sa mga kabataan. Pero naniniwala ako na kung ito man yung una, sabi nga rin ni Vice President elect ng US na si Kamala Harris, diba? If she's the first, hopefully she's not the last. Kung yung Mangaldan man yung may ganitong uri ng programa, I hope hindi lang yung Mangaldan yung may ganitong programa para sa kabataan. To really fight fake news and misinformation and disinformation. Okay? So next, kwentuhan lang tayo guys. Ikwento nyo lang, mamaya magkwentuhan tayo, may open forum tayo mamaya. Very short lang din. Kung makikita nyo, ito naman ay youth forum. Usually, hindi usually. Ang in-invite dito ay yung mga SK chairmen during their first year in office. This was in 2018. 1 year after ako dumating mula sa Amerika. Nagkaroon ako ng exchange program doon, and this is my project na i-educate yung mga SK, and as well as ito, meron dyan yung mga SSG officers din from high schools dito sa Mangaldan. Youth Forum, nag-invite tayo ng mga speakers with the partnership with the US Embassy and YCLI. And ayan, again, knowledge is power. We have to educate ourselves first before we go and empower others. So, yan, kung makikita nyo, we also met with, ito yung aking sponsor sa Hawaii, kung saan ako na destino ng isang buwan, si Dane. At ito, isang youth organization naman sa Mapandan, yung minute namin. In-introduce nila organization nila, mga programa nila, and how they empower youth as well. This is a project in partnership with the US Embassy and YCLI. And again, if merong pagkakataon na gaya nitong forum na to, na gawing mas malawak pa in partnership with your organization, then let's collaborate on that. And ayun, oh my God, last slide ko na pala. Okay, how do I summarize this? Maraming challenges, no, yung pagiging youth leader. Una, kailangan mong panindigan at kailangan mong patunayan na hindi ka lang basta-basta agkalabat ugaw, hindi ka lang bata. Bata ka, at you'd have to take advantage of your being bata, of your youthfulness, of your being youth. No? Second, you have to educate yourself. Kailangan natin yan. Kung merong mga ganitong opportunity, online webinar, go, grab it. Kung mapansin nyo kanina, mayroon ako mga fellowship programs na sinamahan because I really wanted to learn and to connect with other organizations as well. Dahil kung meron mang opportunity na, halimbawa, uy Aldrin, pwede pa tayong i-collaborate itong project na to. And let's do this, diba? May opportunity to help the youth here in my town. So why not grab that opportunity, diba? So educate yourself. And third, you have to believe in yourself, guys. You have to believe, maniwala kayo sa kapwa ninyo kabataan. Dahil sino-sino pa nga ba yung magtutulungan, kundi tayo lang din. And siguro, ang last na lang na message ko is for you to encourage other youth to register. No? Why? Bakit mahalagang magparehistro para makaboto sa 2022? We are going to elect the next President of the Republic of the Philippines. 6 years po ang termino ng presidente at ng iba pang mga opisyal. Kung sa local, 3 years. Imagine yung years na yon na pwedeng mabago sa bansa at sa buhay ng mga Pilipino at sa buhay ng mga kabataan. Sana ay ma-encourage natin sila, ma-exercise yung karapatan nila na bumoto, at para marinig ng taong bayan
yung boses ng mga kabataan. Alam nyo ba na ayon sa isang pag-aaral, sa isang statistics, malaking porsyento ng mga kabataan ang mga botante na ngayon. So, sana mas marami tayong mahikayat, yung mga kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo, paalalahanan natin sila na bumoto, magparehistro at bumoto sa 2022. I am not campaigning for anyone, but I am campaigning for the country, for the Philippines. So with that, I think that ends my talk tonight. I'm excited to learn about your questions, your cuentos tonight, guys. Please let me know how we can connect and communicate and collaborate for projects in the future. Thank you. PY, Honorable Aldrin Soriano, napaka-wholesome at inspirational po ng lecture po ninyo.